Year po sa atin lahat dyan at January 4, 2022. Kasama ko si Toto. Shout out! Yun na. Ayan guys, no? Magandang hapon sa lahat dyan. So, dito tayo ngayon sa Bicol, sa Naga. Hindi na ako nga pag-intro kagabi dahil nagmamadali tayo. At i-block ko na naman kasi yung motor ko eh. Bihirang buwan. Yan, so shout out sa lahat dyan ng aking mga kabady. Lalo sa TDP dyan, no? Sa 002 kay Buddy Ryan. And shout out sa lahat, sa atin lahat dyan, buddy. Yan. So pagpalang lahat sa atin lahat, TDP, ingat sa mga biyahe, no? At syempre shout out sa mama ko dyan sa Negros Occidental, yan. Escalante, shout out sa lahat ng aking mga mahal sa buhay. Yan. So walang pagbabago, yung mask natin nandyan pa rin guys, no? At dito tayo sa SM Naga, no? Yan, no? Kita ko sa inyo. So ito yung receiving. At yun guys, so time check muna tayo ay alas 2, no? Makarating lang natin. Medyo natagalan tayo at tayo makabuilo. Dandahan lang natin yung bagong unit natin at bagong repair lang yung differential nya. Sira naman kasi yung pinion. Okay guys, yung bagong unit natin, medyo may kabaan na to. Pagmas. Tara, titingnan natin yung unit natin. Papagsilip ko sa inyo saglit. Guys, no? At medyo may kabaan yung unit natin. Kaya yan. Bago na lahat yan. Kabaan yan. Kakaka. Bago lahat. Bago. Yan guys, at yun, no? Ang haba niya ay 32 feet. Continuiller yung haba niya. Kaya na to. Ayan, bago kong painante. Jaril, sa taas mga kailungguhan dyan. Siyempre sa mga aking mga pinsan dyan at mga kamag-anak sa Iloilo City. Ayan, so musta ka muda, halong perme good morning po. Ngayon ay pangalawang araw po natin ngayon dito sa Sorsogon. So bali dumating tayo dito kanina madaling araw. May bagsak pa tayong pili sa Kagua, kaso inuna ko na dito kasi mahirap ang parkingan dito, no? Yan, no? May kasikipan talaga yung parkingan dito. Mamaya mapakita ko sa inyo. So yun guys, at no? Good morning talaga sa lahat dyan, yung mga kabady ko dyan. Shout out sa mga body at ingat palagi sa atin, no? Ayun lang guys, at di na ako nakapag-update din kapon kasi medyo mamadali na rin kami at nahabol namin yung Pulanggi Hyper, no? So time check muna ay 9:30 ng umaga. So yun guys, inaayos lang ng mga helper ko yung pakarga namin at magbababa na kami at nakakuha na rin tayo ng sticker, no? So sa gustong kumuha ng sticker dyan sa Sorsogon, no? At meron na po silang available na sticker. Kung wala kang sticker dito, papasok ka pa lang, kumuha ka na, dumiretso ka na sa City Hall, sa bagong City Hall dun sa Bypass Road. Yan, so pag forward na lang binayaran ko kanina, 790. So may kasamang permit na yon. So anytime pwede kang pumasok dito. Yan, so pag wala kang sticker, pag pumasok ka dito, matik ticket ka talaga. Pwede naman makiusap pero wala, mas maganda nang kumuha na. At syempre guys, at kung gabi kayo papasok,
Pag gising ng umaga, mga alas 8, pwede nyo ang kumuha. Kanina, kagaya yung ginawa ko, nag-commute na ako. Kasi, matik talaga, pupuntahan ka ng mga enforcer dito sa pinagpaparkingan mo. So, hindi naman sila maninikit kung ano, basta kumuha ka lang. So, dito lang guys, at magbaba lang kami. Bye-bye muna, bye-bye. At good morning sa lahat. Yun guys, no, at dito tayo ngayon sa Simor, Sorsogon, magsaysay sa sentro, no. So, parada muna tayo dito. Dito tayo deliver sa museo. May kasikipan yung daan dito. Buti na lang sinarado dahil sa butas. Kung dito sinarado, maraming dumadaan dito na ang pasahero jeep. So, dito bababa na yung isang truck, no? A few moments later. Yun guys, dito tayo ngayon sa paanan ng bundok, ano? Bypass road. Ayan, so hindi natin masyado makikita yung bundok at maano yung ulap. Ayan, so shout out sa mga taga-Bicolano dyan. 3 hours later. Yun guys, no, magandang hapon ulit, no. So dito tayo ngayon sa ano, sa Pili. So kaso may kasakipan yung kalsada dito guys, oh. So ano, may receiving nila. Hirap dito guys, at maraming ano, tricycle sa haba pa ng truck natin. Ayan. Buti na lang at nakakagilid-gilid tayo na maayos. At kailangan talaga dito unahan talaga yung parkingan dito, lalo kung mahaba yung truck mo. Grabe. Ayan, oh, daming padyak. Tapos one way pa to guys, pa labas. Nag-counterflow lang tayo kanina, matras kasi malaki, wala tayong mapagmanobrahan dito pagkita. At paano maskip. So guys, what's up, no? At magandang gabi dyan. Magandang gabi po sa lahat. At yun, natapos na tayo mag-deliver kanina sa Pili Camsor sa may Sibmore. So dito tayo ngayon sa gasolinahan, no? Sa Bicol Petroleum. Ayan, no? Pakita ko sa iyo guys. Yan. So yan, nakiparking muna kami dito at nagluluto, no? So problema yung lutuan namin, ano? Tawag ito. Ano lang muna sa uling dahil wala laman yung kalan. Hindi ko na nakargahan nyo. Toto. Ito natin yung pusit. Tsaka isda. Sabaw sana. So maghanap muna tayo ng malunggay. Ito muna tayo sa uling at wala tayong kalan. Naubos. Ay, malapit na. So yun guys, kakain na tayo. You know, yung pusit. Nakasacrifice yung uling mga bida. Yeah. Nagko may kutsara kayo. Mga kutsara mo. May mga kutsara. Yeah, ano muna. Nagko may kutsara, okay. Pinahiram ko tong ano, yung mga gamit, kompleto. Tigay kutsara, pagbalik, wala na. Pati ka lang, wa? Ito, nagsasalin kami ng diesel.
Sira kasi yung pihitan doon, oh. Sa ilalim ayaw gumana. Kaya sasali namin. Napaubos na yung tangke. Dito tayo sa Ragay. Salin muna kami. Salin muna kami saglit dahil nasira yung pihitan. Ayaw pumihit. Ano yung nangyari? Ito lang muna guys ha. Konting update lang Isagad. Yan. Kasi nakairam tayo ng hose dun sa tindahan. Bakit? Pangalawang galon. Guys, binice ko na kaso ang problema pinihit ko yan, mikot dun sa may pinakapuno, mahirap na baka maya tanggal pa yan, hindi nasirit na lahat, kaya sasali na lang natin. Kung muna sagarin mo na, tama na yan, hugutin mo dyan to. So ihipan lang yan, ihip para yun. Uy! Patay tayo dyan. Naiwan yung kaya naman siguro? Kaya naman siguro yan. Tinaabot. Di ano ba ito? Kahit di mo naman isagad to dito eh. Di lang sa puno. Guys, atong salin. Wala. Ayaw Doon man eh. Ang bata pang makoy? Si Andro. Bakit? Punong-puno to eh. Kaso wala. Mahirap pilitin yung yung dulo, baka masira ko yung puno eh. Umikot na kasi puno pa eh. Umikot yung puno to. Baka maya matanggal eh. Salit na lang natin muna guys. Wala eh. Pag uwi na lang natin ayusin. Malalayo pa naman biyahe namin. Baka di umabot. Yung pangatlong salin. Buti nyo lang, nakairam kami ng post doon. Dito lang muna natin guys. Tapos na tayo karga ng diesel. Nakawalong salin lang. Pangatayin nga muna tayo. Giting o. Ayan mga chikiting. Grupo. Nabigyan na natin yung mga iba ka na ngayon eh. May kasama sila bigyan. Ito ang giling mo. May tamparya dito eh. Aling o! Huwag ka. Sige ka. Mada ka sa... Hi ka, hi. Ito na. Ika, tapos ka kanina ha. Oh, sampo. Sayaw. Kulang 5. Sayaw muna. Ubus ito 5 ko. Ito ka sampo mabago. Sayaw muna, sayaw. Oh, 10 rin sa'yo. Ay, kaluoy. Sa'yo. Ay, isa. Tapos ka na. Oh, sa'yo na, budots. Ayan, tapos ka na ha. Pamangkin mo. Tawag ka. Pamangkin. Okay, may mga barya tayo dito. Mga chikiting. Marami yun sila eh. Pangina na yun. Pampito na yun ha. Ano lang yung chichirya. Alam mo guys. Yun guys, magandang umaga no. So, nakarating na tayo. So, kakarating lang natin. Time check muna eh. Sakto, 2:00. Yan. So, good morning po. Good morning. Yan. Magandang umaga po sa lahat yan. Yan. Solid TDP. So, pang-4 na araw natin ngayon. Yan, no? 4 na araw tayo galing sa Bicol, no? So, medyo tayo. Buti hindi ka traffic at nakawit tayo ng mag-aga. So, nandito na lang guys at
Maraming salamat sa suporta palagi, no? Siyempre, at sana hindi kayo magsawa magsuporta sa aking YouTube channel. Nandito na lang guys, at maraming salamat. Ingat sa inyong mga biyahe, at God bless. Bye bye.